Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat pakasaritaan niya Ninfang Napoluan Partek. Dear Manong Nemi, nalukag tiniimas nga turog ko Manong Nemi di mangeg ko nga damanin agbasbasawang agkarkaryar. Maitim kak manen Manong Nemi ken ore saan ko maitim kan amuklatan nga isumanen da ito iti asawak nga ni Satur Manong Nemi. Basta maladaw nga agawid Manong, nabartek manen, agrasaw-rasaw manen, kumarkarit manen. Rumorte makinlalaeng! Ha? Rumor kayo makinlalaeng! Amay, di ka makunaya, kabutin kayo! Awan di ka butin ko! Ala, rumor makinlalaeng! Intunukwan, at dalakit agpaiso nga rumor, na kunak tinakam ko Manong Nemi. Kinagpaiso? Hoy! Ha! Siya! Ala! Rumorat! Anak! Ala! Nagkitutak Manong. Ada nang tutupan iti asawa. Ala! Rumor ka nga kinlalaing. Uy, kat rumor akon! Ano ba kat mo? Rumor kan, kat siya, sa anak mo nga kinlalaing pare, sumbre ka kung di tapalay me. Tas ikaw matenti at datiruar, takat siya, sumbre ka kon. Nalagaran tirik nak Manong. Ang mumont lagayam ti asawak, ti mapaspasamak. Itata, darimwar, nga parparuran na agin lalaing. Ni, adda ka to'y ruwarin na kasakit sumbre, matin ko na dikit kahit na sawan. Ambo na matla tararamidan. Kunak man la itahin no, danang tutupan kang kuwana. Diyos ko, inton ka nung amin ngagbalbaliw ni Satur nga asawak. Diyos ko, apay ngamin nga isot inasawak, una na kiasawaak. Nasingpet met ngamin idi, agar-arim kanyak. Isot kasi singpetan kadakwadang agar-arim kanyak Manong. Isot ti kayat datatang kininanang. Ti mo kidigat sana ka nagbidot Manong Nemi nga nakiasawa kini Satur. Hindi na mo mitagdan na nakasaysayat nga talaga. Naging ganadaan kami at yung anak. Kakaiso na pa ilang anak mi Manong. Yung tsaka mo. Tabiglamod latay din. Niti may sa nga malam. Kitsimang pet Manong Nemi. Ti asawak nga nakainom. Nagbasing-basing. Kat nasdawak ak. Kat aslasanak hindi nga mamati. Nga nabartek. Nga magat-arak. Naipasubo ka no laeng kada kiti kadwa na iti construction, kabuta construction worker isuna. Kat manikot mo titin. Kang kanayan mo nga nakainom,
No kasta nga sumangpet. Nang ro naman nung name no kasta nga bagong sweldo. Ket mo iyawat na no kwanti sweldo na atot kurang nan. Nang ro naman nung name no sa laagawid iti malam ti Merkules ken Sabado. Into sa lusudik no sa dinot ayan di ti aping dito lang ti kang kanahin da kanong nagiinom iti lepas trabaho ket pumaalamat kano isuna. Nga sigon manong name iti katrabahuan na natahor ka nung agpapaala. Iso inton pa nagsusweldoanen, mapanto nagbayag iti tiyanggi, ti ado nga arak, pulutan kan sigarilyo. Kat basit matlaing nga itid na kanya. Nangro na lang arudan manong name idi ta inikat da. Iti trabaho na gabuta. Uray numadamat trabaho manong agat arak isuna. Nagbalinin nga bartek, mamartek, nagbalinin nga naadik, iti arak manong. Adamanin no ka surutan na nga construction nga saan ngagpaot, aging ka manong naimi. Nga saan matin nga gubobra. Nga no kasta mabigatanin kat may warsi na tibog ko na pumanawin. Kat no saludsudak, no panan na. Nagmapanagsapol trabaho ko na na. Maningput idi aging kakaragitoy manon nemi kadagita nga gundaway ket awanen saan nga nagtrabaho pa iti asawa. Imbes ko mga siyak ti kan na ti kwarta. Siyak pa yun ti mangmang ti kwarta tapno ada igatang na pagpaala na ta nakababain kano no makiinumlatan pumaala kanumot ta. Siya kun ti pagkapuan manong nemi ti igatang na ti ara. Hindi makastreken ni Sator manong nemi tayo nukat ko tiri daw. Kumarit. Sator, nabartag ka na saan? Nabartag ka kabay. Ngam amom ti araramidam. Amok. Sangarot ko namno ka nga di mo amot araramidam. Amok na araramidam kita. Takalkalingan lahat inom ko. So nga nakarit ka? Nakarit ako. Nagdakil di ba gini paring Ignas. Di Ignas na jay? Ni shoot nagrimuar. Ino ko matasaan nga ni Ignas ti rimuar. Apel ko mga sanudak. Ni sumat nga min ti rimuar ita. Nakabakbakad. Ako namlan numaton. Ako namlan ko. At ada ko mamang tutup kan ka. Ano ko nam? Ada ko mamang tutup kan ka. Ngati tuktukan da ko mga taulom tapno agnagam ka. Tapno masilawan tapanunot mo. Siyak samat ti kaapa mo. Anak kayo mo, abata! Ay, anak ko niya. Iso nang tubad kami nanang. Karitan na kitin, dakam ko no tagapa. Gawata, saan ko nga, maturog ako. Dito yung klatso pa nga salas nga maturog. Kababay mo kada kayo. Ti anak tanga ni Didit no. Makikwarto kada kayo. Dito yung klatan. Di ka manganin? Di. Ada ka di naimas nga pakan mo. O saan nga naimas na basta mangan ka? Bamon. Dito ito man di pa ikang kasator. Hanggang mangmangan. Ito adalagat pulutan, mayatin. Di mo ka di madlaw ako kutong ka. Ay, nakangat-ngaton ti abagam. Kasla hangir. Nga mabali nga paghangeran ti abagam. Sator, salutsutok man kang ka. Kayat mo ka din ti matay. Matay! Tapno kayat mo ti mabalo? Mabalo ka. Tapno adathan sayon kini Ignas. Ano nga, Ignas ka magpaka. Ay, tsak ka di amo nga ya. Relasyon yung kini Ignas. Kaya mo tapar-par tarubam. Ay, iktal na kayo. Kung nakawala na maturukan siya Sator. Anang, sorry. I'm sorry, my love. Ito tumot ngamin. Ibaga na kitin nga mataya kon. Tibagbaga, kayat mo ka din timatay. Ko pa kahit timatay. Apagin ko makahit ko't matayan. Mas ti uminom ti arak. Kipulutan. No di mo kaya timatay.
isarding mo tuminom ti arak. Gabuta arak ti inot amang papatay kang ka. Nagulibang kan ti asawak manong nemi ta inid danan iti supay ti salas madamdama agur-uroken. Diyos ko ay unton kano nagsubli ti dati nga nagsak ti relasyon mi ti asawa. Unton kano nga awan ti agat arak iti dayto nga balay. Unton kano nga awan ti mangig ko nga bugkaw. Unton kano. Kan kanayon nga daw hatek deta. Kensal sarod-sudak manon na mintun ka ano. Sa kumitlakid dawin iti Diyos nga sabi ko matam silawan ti panunot ni Sator kini sardeng nanti aginom. Ora uminom ti arak basta agtrabaho. Kan saan nga lablabsan, kan mangan. At dami hindi kiti gundaw nga pilitek ang mangan man. Iti kasti ko mga sitwasyon. Mapanak to mangala iti kanan na sa konturiingan. Sator, bumangon ka ni. Ikam ti agnagyan dyan mo. Ang naman nagyan sa siyang ngayit. Arak. Pulutan ngay. Ay, tigkwa ngay. Inapoy ngay. Basta na pulutan, anak mabisinin. Makanay, agngangaka, subuan ka. Pilitan ta sa nga na kahit tibangan. Pilitak tumanong naming asilsil ti kinamit ko. Ngayon na po nga da si Dana itingiwat na. Nunas kin nga ungapag tingiwat na sa akong isulsil. Adaman di kiti kundawi nga. Awatin na. Galgalin na. Tilmunin na. Kung anong tumanin. Ringin tumanin sa ako subuan. Isilsil ko tingiwat na. Kung ano to? Yeah po, kasi nga sitwasyon ng Diyos ko. Nung nga tada mga video kata kami sa i-upload ka. Apo? Bagada na dunguak nga asawa. Sa dento ibaga nga pakpakan ng mga maturog ta. Mamartek nga asawa. Bamo nga matayin, makakunada. Diyos ko, ayan, sa anak lang na anos kong kuna. Kinura iti anak ko, manong naming nga ni Didit. Kat kasla mapupukaw pa kit din di panagraam na iti ama na. Tanong kasta nga makaring ni Didit ti bigat, manon nemi kat makita nanto ti ama na nga nakauldag iti sopa nga aldawan. Ngembes nga makita na kuma ti ama na nga grubrubot kung pa nagtrabaho ng saan. Agas ti pamati na makikita na nagiti karuba nga nagiti ama kat agrubrubot da nga mapanagtrabaho. Nga makita nanto ti amana nga kung kunana sa nanto sa lutsuden kanya ang nanang apenak kasta ni datang kasta lati kaslisyon na ti ama kasta sadot mamartek anak sa mong sawan ti kasta sumot ti no sadot mamartek kayat nga tatangin suna didit anak Samo ko na ti kasta. Mangig na ka, baotan na ka. Ori man pa sumit. Pagkanano ko ti kasta nga ama. Mapapalak ka na kiti patak nga binga. Kay ayam na. Ti anak na. Kay agay ayam da nga duwa. Ti ama na. Siya dagto kukuyog. Sila, kaya ti sulang ka tatang. Didit anak. Di mo gurahin ti amam. Gusto na ko mga tsak gurahin kay samit lang anak. Didit, ore kas tatang mo tulat ta. Tatang amin ti mandi. Naamok lang ako mga pilyan ti amak, tsaka ti pilyan ni Sona. Didit, tsaka hindi makamututkan ka. Nagluko ka mong bingan. Nakangkanggam ka na kitang ibagbagam, ha? Palawang ka malakin, makiayaya man. Imbag manong nemi taanda trabaho. Tunawan trabaho kon, jaklamon. Aganak manong nemi ti karinderya, ket siyempre masapak nag-report, kabata masapak aglukat ti karinderya, tanasapa manong nemi di kiti tagas, ng biyahero, nga mamigat. Baga, tanong dali kiti nakuha, saan mi nga maalako, ket mangyawidak,
malibre natin si Dami. Kinipasidak ko may ti asawak ang di matmangmanga. Gabat naman sapak manong nemi nga rumwar. Kat maladawak tumatmanen nga gawin. Istoryan tumatanin nanang no anyat napapasama. Ay, alas 9 sa itay bumangon ti asawam. Kapan nagdigos, bagata agdigos pa eh. Ang kaskarigida do mga mamartag nga di daw nagdigdigosan. Ito makadigosan na. Sukain to yung jay ko, kasirulan, mangan, kalpasan na. Pumano tumat manin. Kalaking kanay tanan, awan paiso na. Nakasang petakon. Kaya mo na. Kalaking ganan tao, awan paiso na. Ngani, maturugan dyan anak mo. Madamdama, malukag tuman titurog tayo, mangig tayo, sino malalangit tayo? Kung buwan na nang tumanin. Kaya po, ay. Tikat ngamin maas-asawam. Idi ka rin diriya nga pagpapaayak manong nemi at damay isa nga lalaki nga numanin umasadag kanyak sa nakidayan. Daduma agmisuutak. Daduma manunggat umisimak man. Hay. Abi kida kida kanyak. Ha? Gabuta kras kay. Adda asawa ko. Kan sa anak ko. Fernan tinagang ko. Umok sika ni Fernan. Fernando. Amok nga da asawang. Sana ka maparagsak. Ganang biyo mo kuma. Pag ko naman sana ka naragsak. Mamaling ka dumatiyo ka. Ato oprak. Ninfa. Nakasaganak ang mga ipain o nyaman ti pagkurkurangan ti asawam. Gago. Kasto lang harap ti problema kon. Pataklag pa ti problema. Saan ka ikan dinakila problema? No di kat, siyak ti bang paragsakin ka. Amo ka maililiw ka. Turpe? Abang ano ko magkailaw ko? Saan nga kan ngaging ko napay? Madlaw kumitkit nga pa nagkurso na atam kanyak, di ba? Magustuhan tikiday ko, di ba? Ni, saan nakit inaprusan ti lupok? Tungpahan ka na eh. Magustuhan sa amin. Panawang ka man lang, tsak man lang tipang paano kengan. Kinapudno naman ang nemi. Kurso na atak met ni Fernan. Tamo gusto ka nga ti panangkid-kiday na kanyak. Ken umis-isem. Sa naumasadag manong. Awang pulos ti maangot kong hamadi. No di kahit magustuhak. Diyos usarin na bangbanglo. Nga ano gaya mo umkit. Orang nga tanakalikudak ket umasadag. Ket maya malangab ko ti aya mo ti bangluna. Ti bangbanglo na. Amuklat nga ni Fernandeta manong. Diyos ko aya. Agpaiso ti ko na naman. May iliw ako. Diya kun malagip no kaano dahi dinaudi nga panagkanaig mi kenisaturo. Nga manipod mat idi amunan ti uminom manong nemi ket masango na adda pelang gundaway nga kayanak nga tagikuan. Ited ko at nangarod ket asawa ag-asawa kami ken mailiwak mo. Ngem kakaasyak lang nga agib-ibtor iti agat arak, agat sigarilyo, Diyos ko aya. No jak la kasapulan, talagang jak kumakayat. Ngem no kasta, manong naming maiserrek na matin. Awan matin ti maangot kong agat arak, agat sigarilyo, at mapan matin ti na. May tayo kak matin. Ngem nabayagan manong nemi na din na odi. Takang kanayon matin manong nemi nga maturog iti sopa. Mabain ka no makikaidan kada kami. Gabot agat arak sun. Manipod mat idin manong nemi. Adda di kiti kundaway nga makariingat. Iti rabi nga. Kasla adda kayat ko nga rakupen. Kasla adda kayat ko nga agkan. Pamarayak tulatan manon na imi tupungan ti arakupek.
Sator, sa dinutayan mo, adda ka dita salas, adda ka dita supa. Adda di kiti kundaway nga bumangon kat mapangkukitain ni Suna. Adda di kiti kundaway nga kahit kung riingin, katriingak Suna. Sator. Sator. Sator, ring ka. Sator. Mailiwakan ka. Sator. At depende ka dukong tao yung manong naming. Ikatak ti sinturon ti pantulon na sa ako ibaba ti siper na. Sa ako kauten nga irwal. Tapno mariing tirik na na. Tano ko mariing tirik na na ket ori mat maturog. Mabaling ko kumamat nga tugawan, manong naming. Ngim pulos. Saan nga mariing kapag natangar ti Bartek? Abos na saan nga mariing ni Sator nga mismo, adayo pa yung mariing na tikwana. Kaslagas manong. Oen manong nemi nabayagan na kasta ti sitwasyon. Awang pelat na kayam ni Didit idi. Ket manot taon ita ni Didit manong. Tanda ni na kinder. Manong atawanin na kastoy manong. Saad na ni Fernan amang sulis-sulisog kanya. Ito na minsan nga gundawin nga kada kiti karinderya, manunemi, napanak iti dikod, tadamang pangkualaan, tsak pagarupan nga umen gayam dinanon dito'y manunemi ni Sator. Ni Fernan ko nakuma. Idi agbuel taak, at daysunan kit inarakop dak. Uy! Fernan! Agkikisan! Sige, agkikis ka. Amok met ket. Alakas ti tururayam sa kani. Ninfa, ipatanak ko nak. Manong nemi. Sakbay nga. Iya sidig na tirupa na itirupak. Tapno agkan na kumanig iti bibig ko. Tinuman ko na Gisel lang na. Anoy! Uy! Anay ko! Nabuungsan. Gunggunam. Ditakan. Ha? Diyos ko, manong nemi. Gusto ko ni tagargar kan alaal ko nakastrik. Nadlaw na ti kusinero. Ay, ninfa abay. Awan. Alpay kasla dadag ko nagasog dita likod. Anda? Da kinugtara. Abay, may nakadinano ni Fernandita. Abay kami nga di mo pabusuyo tarik na. Gago, may sakapay. Idi may isa nga aldang nga day off ko manong nemi na uray ko ti asawak nga nakariing nagdigos ng bigat. Tinulungak met manong nemi ni nana nga naglaba kadito sumbreka. Nanda isuwa na iti salas. Agbuy-buy TV. Senyorito, napindas man di pa nagbuy-buy am ti TV. Sino senyorito? Ikitsa ka, senyorito. Kamatad yung kagububra, kanta kam tagbambanog, di senyorito ka. Ana, nakapangan kan. Rumor ka manin. Baka dumawat ka manin, tikatang mo tiarak kan sigarilyo. Andan reserva. Ano sa anak kamang ted, bugbog kawan nakman. Di sa kanak latan, tapno itid kuking ka. Dati na ikatang mo tiarak, nga makapatay kang ka, kanti sigarilyo ang makapatay kang ka. Masaludsod ko man, Sator, iba't patag na kam ka di nga gina? Sang patang kay pangarutayan, o di kay patpatay. Uri sa umangpat ka, umat serbi. Pagbayadan ka pakindi ata, umay kagkasera, umay ka maturog, umay ka paymangan, di ka matagsapsapon. Ngarumbay ko mga sikat agsapol, tas ikangarti lalaki. Ulitek, iba't patig na kam ka di, iti anak ta. Gawan. Apeng nga rin, nga mo nga ramitin ti obligasyon mo ka na kami kas ipat patig mo. May kadwa nga sa lutsod.
ipatpatig mo ka di tibagin. Kaya sino ko mati sa tao nga di na hanggang mangipatig tibagina, laman? No, talagang ipatpatig mo tibagin. Ipapaayam ka di tinasya at tibagin. Alaman? Kawan. Masapul tibagik ti arak. Masapul tibagik ti sigarilyo. Oh, di patpatig ko tibagik. Ipatpatig mo tibagin. Ta uminom ka ti arak ka nagsigarilyo ka. Di mo ka di amo, nga dahil ti arak ka sigarilyo ka, ti inot amang papatay kang ka. No kung magpaot ti biyag mo, ti sangapulo kat siyam nga tawen, umininom ka, umababa, ti sangapulo kat siyam nga tawen, baka agbalin nga sangapulo, wano limlima lain. Baka tubigat, agsikat ka ti grabe. Ito sumarunong nga bulan, matay kan doon. Talaga kahit mo ka din na matay akon? Diyak kaya't amatay ka. Ngimsi ka, iti mang papatay ti bukod mo nga biyag. Naging ka manunemi nga bimtak ti damag nga nikastoy nga pulano kat natayen. Karuba mi. Abay, ano timpatay na nanang? Sunod-sunod ka di pa ilangat. Amamang pa nga na idalit. Kabuti sakit. Nakaalan na sakit na. Naalan na ti kakainom na, kakasigarilyo na. Dito kumakit, pagbutbut nga di asawa. Kasi doon, ayan ti asawa maya. Hanang pa nga tangan na damag. Dito ni, sumusong. Itamon pa lang ang sapa nga dimteng. Ti asawa. Itan sapa lang ang dumteng nga limpyot panagnana. Dito ni, kilo ka tanin. Hinlukat ko tiri daw. Sapa ka man. Ana, nasapa ka man, nagapuakin daw. Da pare Oscar. Oscar? Pare Oscar ko naman nagkapuang natayo sunan. So nga rin nagkapuang. Da pa nagtimulong ako. Naggaramid ti ko. Ti Lino. Sapaw. Pagka lamisa. Ito yung mapan makidungaw. Mula ka pa ng sagot ti atong. Ano yung patay na? Sakit. Apay nagsakit. Apay salsudong kanya. Kahit kung nga sikat mong sumbat, no apay nga nagsakit. Gabuti arak yung sigarilyo. Adot matmatay. Manulat tawon ni Oscar. O bumingim siya ka. O bumingim siya ka. So nagpatingan di kandela ti biyag na. Mom, nimpa. Atid dog ti biyag na ito oy. Narigat a kamatay. Pagkunam. Kat kasla igaon ti bagip. Narigat na nalukmag ka. Di ka makataray. Siyak alis to akmag na. Natarayak. Tanda ni kasla ka bangkayan. Kahit mo ka talaga ang matay akon? Ha? Sikat mga ayat ka matay kan. So nga, dahil diya ko mga napasamak kini Oscar. Iso ko matimang ted kang katibalaag sa tor. Dinakan. Agur ka man. Kapay. Nagpeso ka din nga at relasyon niyo ito na din nga Fernan. Jack nakaoni manom na imi. Magkitam? Suman lang yun daw mo kanya kamataya ko na. Tap no makapagsawa kay Fernan. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti langak at darupak ni sarong ko iti tao. Kaputawan ti matingaramit ko sa tor. No anyaman ti madamdamag mo. Apeso. Sul-sulusugan nak ni Fernan. Yamsang kong itulok. Agang nga natarod pa lang tirik na kinpanunod ko. Ngem,
Jack tulam mo. Baka masulisog to. Naitultuloy mo tikas ito nga raramidem. Nga? Dito ko nam! Ulitek. Solsorisogan nak ni Fernand. Ngem, matino pelat panunod ko. Ngem, Jack tulam mo. Baka masulisog nak to. Nagtultuloy akastoy ka. Di mo langin aramidem tayo. Tano mamuak kinapod no. Papatayin na kami. Manong nemi imbagak tikas jay barbaren konak no babaen tikas tanga pamuspusan. Ket isardengan ti asawak ti kinampartek na. Gagangay mitlakid din ato nga problema manong. Nasamit lang sisyak ti kastoy. Ado dagiti tila babae nakaasawa iti mamartek. Nawat sa baling aramidan to ni Dagbartek. Ado di tayo kita amamok nga puta partekero ti asawa da ket nakikamalala da. No minsan ket saan ko mo balaw ida kasapulan da. Barbaring santo nga mapasama kanyak ti kasta. Tanuwa mo balin. Diyak kaya't nagbasol kini Apo Diyos. So, indaw-dawat ko man. Indaw-dawat ko akang kalayon kini Apo Diyos nga iyadayunak ko may ti sulisog. Ngagbalbalo ko man ti asawak sagbay nga maladaw ti amin. Kang kanayon manong name ti asawak nga da iti minatayan kabayata nga nakamansayag ti bangkay ni Oscar manong name. Basta naman agawid. Nimsa nga nakainom. Sator. Apay. Apay. Daw may lakulay nala. Apay awan ti arak dita minatayan. Ado. Apay siyang kaman maminong kit libre. Siya kami ti kweme. Kweme? Ti sugal. Amo mo tiyang ganyak. Narigat no nakainumak no siya tagkweme. Ang mga nibagada nga agswiti ka. Basta. Kanayon kumangarot nga damatayin niya. Takanayon kamat nga kweme. Tamno saan ka uminom mo ti arak. Bilang. Ito yung kinaot na ti bulsa naman ang naming kat dulce. Sana inuksan. Sana minul muna. Kano pa nga managkendi ka? So kano ti alis to pag-ikat ko. Ano ti kuno? So kano ti alis to nga pag-ikat iti panagsigarilyo kan panaginom. Ano kasta nga madlaw ko kahit ko kumanti sa sigarilyo, mulmulak lang ti kendi. No, kahit ko tuminom, ti arak, kendi. Sana ka di lang ang tagtagay na? Ha? Sator? Kita na aramin nagtapno di mo uno patsyem nga nagtagtagay na hanggang nagtagay na. Sipatin ka? Uy! Sipatan nak! Tapno saan ko hanggang nagtagay na. Alam mabilang, nakon. Baba naman yun. Taminatayan ka babay. Urorayan nak. Nagsardeng pa lang titsukal. Ito tawa na. Sator? Awang ka dito magsukat keng ka? Magsukat nga kuweme. Damat ka di abay. Mamaling ka di awit ka naman. May liwak keng ka. Sige, maduro ka tulatan, dariingin ka tulatan. Peso? Talaga? Huwag. Jesus ko. Sabi ko mata talaga sanang tagtagain. Naimatangan kahim ni nanang manong na imi tinabasamak kada kami. Kani Sator. Isa misuna.
Nakagamit tanang. Itayabag pa lang mangbuy-buya kada kayo. Sana ka di nga laing nga tagtagainan. Oras siya, kaslag tagtagainan palag ko nakmet ang imsamay. Kita mo kadlangan niya. Gabot ipupusay ni Oscar. Nga natay gabot sigarilyo ken ara. Ne, napanunutan ng asawa. Tagbalbalayo. Ti mangikat iti arak. Ken sigarilyo. Gabot ipatpatig na ti bagina ng akas man ti panang ipatpatig na kana kami kinididit. Alawain kititagan tuloy mo karkarara kinabot Diyos sapay kumasa saan lang italain. Ato kakasta kayo. Anot kayo iti usawan? Ado dagiti nangikat iti bisyo da. Ngem insublida. Iti pa nang isublida, kimaro. Kastamat kat no Oscar. Kadi, wine. Iti sardeng namat idi sinublian na nakarkaron. Nga saan napulusog nga nagkat, naging nagsakit na tayo. So nga saan ka pa lamang namnama, nga nagbalbaliwan ti asawam, baka maipadan to kini Oscar. Idi na itamo ng tibangkay ni Oscar Manonemi. Sinsin direct asawa. Kasto ni Raksak ko Manonemi. Idi, tanasapang nagriing. No mga tasamutan nga, mga barbartek manong tamasapang nagriing. Makirubot matan. Papanam sa tor. Nagtrabaho. Sino pagtrabaho? Magsubliak kita magdamian. Amunan nga sa anak ko nga gininom. So nagsubli ka kanyak ko na. Very good. Very good. Yung loko ka. Kaya di ko agsublikan to Gawid ka ko nakitang ka nagawawid. Di mo pa inapandiiliw ko. Tuno, agsweldo Mabayin na kanot kang kayo. Umarakop ka no mag-ek. Into no damog tagsweldo. Kada tuyo nga lawas. I-date kan to. Mapandan to agbuyat sine. Sa tanto check-in. Kasla ini. Loko ka. Hindi ka pala gas-gas to. Ang damat balay. Inurure ko na itang Sabado Manonemi. Idita sumangpat isuna nga madlaw ko nga nakainom. Sa ton? Sweldo. Sa siya, nakurag na. Kapit nakurag na. Pinangjawan na kita kakadwa. Pinagpaano na. Nga minum kami. Minum na. Amom ka di ka nakadaldalakado ti panang sublim? Ay, susapoy. Diyos ko. Sator. Kung nakmalunawang problema ko. Di mo ka di among kastot na pasamak idi kini Oscar? Inikat na. Kalpasan na sinublyanan. Idi sinublyanan na. Adadan nga, naidali din sakit. Saan kasta? Di amom, di ka mo? Hindi niya. Ni Oscar, idi insarding nan nga ginulpe, isut pa nagsakit nan, aging ganay dalit, han nga sinublyanan. Iso nga rin sinublyanak, tapos sa anak ka may tulad kang kuwana? Ano kung nagmala na among ti story nga talaga ni Oscar. Timad-mad kahit may sarding mo. Diyos ko, hawan pagdanagam. Sinublyanak ng peso ng sa akin ng CD. Limitado. Kastat ko nada. Sa among gulpian ng ikaten. Tanugulpian ng ikaten. Siguradong isupakaalan sakit ko nada. So nga, sinublyak man lang. Ngim inom langin. Saan nga sigarilyo. Tawad di mo tang kanyak sigarilyo, maulawak.
Kay sunang, uray ko, tanga Sabado nga. Panagpa. Iso nga rod, imas ti kwa, adda basit inom ko. So nga may kan, ta, entang mga rabiin, kalpasan na kan baliwan ta to di mangan, akin na anta. Try bagbagam. Kinagpeso man. Iminong nga peso ti asawak, namika ang rabi kami, na panagdigos, si marunok mat nga nagdigos. Edi, arakupan na kun manong. Ako matin maangot ko ang agat-arak. Ako matin maangot ko ang agat-sigarilyo. Yung nakabarabara, nagbibig na, nakabarabara, tibagina. Oh, Sator. Nabayagin nga ililiwag, ti kastoy nga, kinabara. Oh, mawawak pa naman nagsator. Kasla na isang sangayan de di nga rabi, kasla ka ti rabi, kalpasan ti kalay sa amin kini sa tulo. Namin adu kami manunemi kasla kayat ming abruten ti adu nga panawin nga sa amin nga panagkanay. Hirag pa iso manunemi, pasari uminom ti asawak, ngam saan nga kasidi. Uy, no agawid, manunemi, no aminalim nga agawid, agtrabaho da lang ti asilig. Uminom. 2 lidok, 3 lidok. 3 nga rabiin na manong nemi ti may nga bilog. Kalkalingan na lang deta. Kanya kon pulos ka nakita ka nagsigarilyo iso na. No muna, takanayunan na matan manong. Aging gangtsak madatngan. Kat adan ading ni didit. Madlaw manon na ni nanang tiragsak ti rupak kintigtig na iko. Naragsak ka. Obvious pa nang. Kanaragsak kak siyempre. Oren nung pailaeng ni Sator, yung kalkalingan na. Ay, kit nasayat na kanusta. Gusto gam di ko nadang sa amugul-gulpen. No kayat mo talaga ikaten inot. Oren saan nga ikaten pa ni Sator, basta kasya lang. Una. Napimpinas pa yung sarden na. Hanggang saan nagulgulpya na. No na di may sabilog ko kat inuman na talong arabi. Pagbalinan na nga, inutin nga, 4 nga rabi. Aging ka nga, 5 nga rabi. Makalawas na may sabilog. No, gumatang na 4 kantos tap na kasta masilan. O, tunuhan, hanan to sa pula na yun. Kasta nga ta. Ala, samad ka di nga nakitilang arak ti makabartek. Bartek, no ka naman kita. Samad lang arak ti nakabartek. At apay mabartek, itinalaos nga yan. Ano na? Sabi gumanak. Talagang akas jay tulad tanti, mapaspasama. Nga arig na, nga nagbalbaliwan ti asawa mo kadne. Adan adi ni Didit. Adan may kaduwang apo ko ken ka. Sapay ko mo. Ada dupit apo ko. Lalaki manong nemi ti may kaduang anak mi kini Sator kat napatangan ni Arnel no at nagan na. Kabot kayat launay ni Saturnino nga maadan iti Nino Junior man. Aman. Nagtultuloy ti panagtrabaho ti karinterya manong nemi aging nga kuna kanyak taking kukwa. Ay, Ninfa, nana, di mo kaya nga sikat mang manid sa nato karinderya. Tapi ko mga siyak, nana. Kita kahit na ako, bakasyon ang sadyahawan, kita anak ko. Itad ko keng kahit dalik ka kaya ito. Siya ka ti pangital ka, kabuta siya ka tinamnamay na making kaya. Basta tulag ta, ha? Nakasanot bingay. Ay, nakas pagarigan, takabay lam to nga gatangin, ti rights. Si Kanton taking kukwa. Hinanamit. Anak kagangaw. Orita, nasingpetin di asawan. Di, pagkikatemon ni Sator, iti construction ta, tulungan na kan dito. Sige, nana, padasek. Nanayunan ba iti anak bi manong nemi babae?
amo manin ni Arnel nunat nagan na Lily. Iso nga na Didit Junior kini Lily. Umano. Kanda kami ti aking kukwa ti karinderya abaliin lakon ni Nana Sabel kada kami. Kat siyempre, asaanin nga marigatan ti panagtrabaho ti asawa nga buta. Isut ti kadwa ka magman-manage. Isut mapanaggatang ka rin kitay arekado, ken lutuan mi. Isu pa'y manunemi ti kadwa nga agluto, agpalukneng ka rin kitinaskin ng paluknengan. Dito'y kami pa yan karinderya manong nemi agigan, tamay sapay ni Nana nga mangtultulong ka na kami manong para ti panaganayas iti napintas nga negosyo mi. Sala nagsarding manong, iti tiyempo ti COVID. No pekasta, adumadla tarig dito tawag idi nga agorder. Tanumakan ti deliver mo, palubusan na ka nagiti nakalockdown nga barangay. Nga maging kakarig ito'y manong naming agdama. Nasiyat manin ti kasasad mi siyempre. Kadadan, dagit ito nga anak mi iti higher grade. Idin to tanilili kadada pa lang ti elementary. Uminulong pa lang ti asawak ngayong kalkalingan na. Teko na ni Nanang nga rod nga iniinot na. Namadaman ti gadi kundaway nga makaaduna. Nang ron at pasken. No anta pasken, ngumatay na atandaran na wano sa angkit mismo nga iti kalendary iti pagpaskenan da. Diyo, makaaduna nga limbyo pa lang ti panunod na. Ngam sigarilyo manong nemi inikatnan nga namin pinsan. Dito nga rod, manong nemi ti simple nga pakasalitaan, nga inakmit imbura iti dito nga programa nga tira manong nemi, sabi kumatad damat na ibati ng ulidan, adal, pagbalaang kadagitay apadami nga dimngag kan nagbuya. Tayo kunadan manong, no labsam nga talaga, aming aglabas kadakis. Tuoy nga rod agyaman nga pagaya mo, Ninfa. Nimfa. Yeah. Thank you, Nimfa. Iti, ang kapanangibura, iti pagkasalitaan. Thank you, mat kadagitay nagbuya ka nagdangag.